Chino! Opa. At ikaw na marupok, madaling bumigay, madaling ma-fall, na di kaya hindi na siya ganun, ano bang ganun? Hindi na siya ganun ka strict when it comes on manliligaw at hindi na siya nagba-background check. Oo, ikaw na marupok, tama ang iyong naririnig, aminin mo na palingon ka nung sinabing marupok. Diba? Niyayabangan mo kami na ikaw ay may love life, may lumalambing sa'yo, may kay late night talks ka. Hindi ka single nitong Valentine's Day, diba? Pero ang tanong ni DJ Kim Chino, pang ilan ka kaya? Huy! mahal! Ano yung sa'yo? Kim Chino Yemnida. Oo, tama, mahal na papakinggan mo ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ako 69 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Wow! Kala ko talaga nagpapa-pre-taste. Anyway, mahal, kung ikaw ay bumabiyahe o di kaya ikaw ay nakatunganga sa iyong store, naghihintay ka ng biyaya, ako ang iyong makakasama at syempre, wala ka ng choice. Diba? Minsan kasi hanap ka ng tamang tao, yun pala napapakinggan mo na sa radyo. Wow! Si DJ Kim Chino na pala ang para sa'yo. Pero mabalik tayo, mahal, no? Minsan kasi akala natin tayo lang. Minsan akala natin totoo ang pag-ibig. Minsan akala rin natin tamang tao na. Pero mahal, magaling lang pala magtago. Di ba? Kaya naman tonight, gusto nating malaman o gusto kong malaman mo na baka hindi ikaw ang nag-iisang jowa ng jowa mo. Huy! Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 signs na ikaw ay kabit lang pala. Kasi nga, this is post-Valentine's edition. O, ito na, mahal. Una, baka kabit ka kapag hindi ka ma-post sa social media. O, diba? O di kaya hindi ka mapakilala. Bakit? Diba marami kayong pictures? Diba may mga selfies kayo? Meron din namang mga pagkakataon na ikaw ay nag-i-stolen shot sa iyong jowa na talaga nga namang hindi niya ma-post o hindi niya ma-flex sa social media. Yan ang problema, mahal. Minsan, sa sobrang pribado, sa sobrang secret, ay ikaw ay kabit. Diba? Minsan, mahal, no? Ito pa, wala kang kakilala sa friends niya o di kaya sa family. In short, talagang tinatago ka intentionally. May posibilidad na ikaw ay kabit. Diba? O di kaya kapag nakita o may nakasalubong siya sa public. Ayan. Usually, mga tropa, diba, nagmumol din kung saan kayo kumakain na restaurant, na kapag tinanong at nagkatinginan sila ng tropa niya, ang pakilala sa iyo ay kaibigan lang. Naku, mahal, sinagot mo ang taong meron palang jowa rin. Diba? Possibility na ikaw ay kabit, mahal. Imaginein mo, Valentine's. Nag-Valentine's kayo at pakiramdam mo ikaw ay committed. Pakiramdam mo rin naman ay committed siya sa'yo. Diba nga, ang tanong ko lang, pang ilan ka ba talaga? Uy, nakaka-alarma yung mga ganyan, mahal, na kung saan akala mo single siya nung nakilala mo, na akala mo walang sabit, yun pala ikaw ang kabit. Diba? Ayan yung mahirap. Kaya mahal, utang na loob, i-assure mo na, klaruhin mo na talaga nga namang hindi ka kabit at mag-demand ka na ipakilala ka naman. Diba? Kahit sa pamilya, doon tayo magkakaalaman Doon tayo magkakaalaman kung talaga nga namang kaligal-ligal ka ba.
Isa pa lang yan. Isa pa lang yan na talagang namang kaka-Valentine's lang, meron ka ng overthinking. Welcome, mahal. Anyway, makakasama ko hanggang 9 p.m. pa naman ako at meron pa akong 2 bala dito para magkaalaman tayo kung kabit ka ba talaga. Kaya naman, mahal, manatili nakatutok at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!